just very excited dahil masaya kami sa ginagawa namin story ngayon. Sa mga kasama namin dito sa show. And excited na rin kami na may maihandog ulit sa aming mga taga-suporta na matagal na hinihintay. Kasunod nito isang Instagram post rin ang inihahagi ni Captain with the caption Chef Day 5 followed by the hashtag 2GTBT na lagi sa nagpaisan sa Captain fans. Kumanang camera rin ang taping ng Anchi original series na Saying Goodbyes ay actively actress sa pagkakit sa post ng set thread magdinapilan sa mga pasilip sa gagawin eksena nila Seth at Andrea. Ang Saying Goodbye ay isa lamang sa Okay. mga original Kapamilya series na mapapanood hindi lang dito sa Pilipinas kundi sa Southeast Asia via the iQIYI digital streaming app. Dinensyo taping na rin ang kapamilya actor na si Gerald Anderson para sa iQIYI original series